Good morning mga kasyunay. Hello. Parang gusto kong magsabong ngayon. Tingnan nyo po oh. Isasabong ko ito. Pero hindi naman ako marunong magsabong. Kaya lang ang ganda nitong manok oh. Tingnan nyo. Yan oh. Ano kaya ang pangalan ng kulay na to? Diba ang mga manok na pansabong mayroong may mga pangalan. Ganda oh. Wow. Ano kaya talaga pangalan ng manok na ito? Hindi ko alam mga kasyunay. Yan o. Ang ganda. Alam nyo mga kasyunay, nagpunta lang ako dito sa kaibigan ko. Nakita ko itong manok ko. Ang ganda.